Tawagan tang Makdo. Kring, kring, kring. Magaring ang. The number you Ay, dialed te. is not... Jollibee. Ari-ari na. Good morning. Ito po sa Angela Harris Distribution Service. Oo. Can I help you? Yes, good morning. Jollibee ne. Yes, sir. Gusto kong tani mamangkot kay kung anong mayo sini kay kagapon da nag-order ko magpa-deliver. Ang two-piece chicken isa may kinkusian. May ano, sir? May ginkusi, da dugin kusian mo sa dugin ka tan blang nga gamay. Ang ano, sir? Ang two-piece chicken do may ginkusian blang but lang kung ginkusian sang kusinero or ang nag-deliver. Sa diin nagpa-deliver, sir? Diri sa may Mandurriao kagapon kaya ang ako niya pamangkot ang manok da dugin kusian dati do kalaway man ang tawon la. Kita ni do Sa diin sa Mandurriao, sir? diri sa sulod sa proper sa may Barrio Biro namon. Di kay ang manok blang problema taning sakto lang bla no. Anong mayo naman pwede ni siya i-refund. Sir, what time ka mo nagpa-deliver kagapon? Basta hapon na manghod ko nagpa-deliver eh. Hospital? Manghod ko nagpa-deliver. Sa hospital ka mo nagpa-deliver? Oo. Sige, galing ang pamangkot. Doktor ano, sir? Doktor Akwak. Ako hindi ko makutan na magreklamo. Siyempre, paborito tang Jollibee. Pero may mo ko nagkakaon. Sige, galing dumigin ko si ang bakon. Ngunit tapos may kadugo-dugo pa sa sulod. Dali, sir, ginamangkot na mo na, sir, kung sa diin, sir, nga, sir, kayo may nagpa-deliver sa amon sa Mandurriao. Oo. Tapos, basi, wala kami wala, sir, ka-deliver sa inyo. Basta rin kaong ko pa gani. Gin-share ko pa. Kung sa diin, yun na lugar, sir. Sa hospital. Sa diin, sa ano nga department? Sa emergency room. Sana? Sa emergency room. Double check lang, sir, ha? Oo. Sa emergency room? Oo. Hello? Hello? Sa diin, sir? Sa emergency room? Emergency room? Wala kami, sir. Wala kami sa may receipt, sir, yung emergency room. Ang dali lang kay mahuto ko na si Mami Dires. Nay, saan ako mamahudan? Nagminupos na ko. Ay, hello ma'am. Ang sorry, gali number. Hello?